Mga kalingap, nandito po tayo sa pabahay kila Disgay at ito po, mag-update po tayo sa bahay nila mga kalingap. Ay mga kalingap, ito po yung bahay nila at paunti-unti po natatapos na yung mga project natin sa kanila mga kalingap. Ito po mga kalingap, meron na silang water supply mga kalingap. Andiyan ka, oh wait lang, oo, busy ka dyan ah. Ito po mga kalingap, meron sila ditong gripo sa labas. Ayan mga kalingap, at napakaganda po at tuloy-tuloy yung ano, basta nung kulang, yun po yung ginagawa dito sa bahay nila Disgay. At kumusta na? May water supply na? Yes! Kumusta yan? Ang ayos sir Alvin. Oh, okay. Wow! Naguhugas na po siya dito. Masarap sa pakiramdam. Yeah, masarap sir Alvin. Magbila na sir Alvin maglinis-linis dito sa gasol ta. Punas-punas ta. May tubig na sir Alvin. Kahapon nga sir Alvin, grabe sila bada. Kaya may mga damit dyan. Grabe sila bada sir Alvin. Nagralaba kami ta. Hindi na kami nahirapan sir Alvin sa tubig. May ano na, salamat. Okay na din yung balon, hindi nawawala ng tubig. Tsaka meron na kayong tawag dito, Jetmatic para wala ka sir Alvin, hinihina. Wala ka sir, uy! Wow, para kayong nasa city. Maraming salamat po Ninong at Ninang. Maraming salamat po talaga. Hindi na mahihirapan. Tsaka po nagbabalak po mag-overnight ang mga youth dito sa bahay. Hindi po sila mahihirapan pag nag-CR mag-igib. Wow! Para kayong nasa city talaga. Ito po mga kalingap, lugar nila, malayo din sa city. Pero dahil kabutihan ni Ninong at Ninang nila, salamat po. Ano parang mayaman na kayo, no? Parang dahil kaya. Wow! Ayan, may ano si Cedric, may tinatawag. Ito po mga kalingap yung gripo nila at pwede sila ditong maglaba. Ayan, malakas po ang tubig, oh. Sagana po ang tubig nila dito mga kalingap, parang nasa city. Ay, may magsha-shower na. Grabe. Ayan mga kalingap, tuloy-tuloy yung project dito kay Disgay. Ayan o. Ayan po si Disgay mga kalingap. Kamusta ang pakiramdam na gamit mo na ang mga gripong yan? Masarap sir Alvin, tsaka nakakaano sir Alvin maano sa pakiramdam kasi hindi na ikaw masyadong mahihirapan. Pag ganun baga sir Alvin sa balon. Tsaka maganda sir Alvin at mababa lang ang ano ko daikon. Pag nabasa okay din. Maraming salamat talaga sir Alvin, grabe. Hindi namin lubos akalain na ang ganda ng bahay, tsaka may gripo. Ano sir, dati wala. Ang sarap sa pakiramdam. Opo. Dahil mo pa baon. Baduan mo lang. Sarap sa pakiramdam. Ito talaga, ma-appreciate mo talaga yan. Opo. Ako nga, ganyan pala siya. Opo, yan. Wow. Pumalakas pag ganyan, no? Pwede mo iikot-ikot pa lang sir Alvin. Pwede. Pwede pala. Pwede, Grabe, grabe. Maraming salamat talaga Sir Alvin, Ninong at Ninang. Maraming salamat po pag nagbisita po kayo dito. Maganda na. Dito na po kayo magtulog isang gabi. Sir Alvin? Kasi may tubig na. Sir Alvin? Wow, maraming salamat po. Kahit gabi, may tubig na sa loob. May tubig pag nag-CR Sir Alvin. Grabe, salamat talaga. Tapos paghugas, yan yung importante, paghugas nyo. Ang schedule ngayon Sir Alvin maghugas si Puti. Kaso, ako na muna at unang schedule si Puti, Sir Alvin. Pag tanghali si Puti, tsaka pag gabi si Mary France. Ngayon, pag umaga ako na at may gripo na Sir Alvin. Ganda ho mga kalingap. Po Sir Alvin, naayos po ni Cedric ang sa CR po naman sa shower. Nag-aaway na Sir Alvin. Nagsishower na ata. Nagsishower na si Kylie magdamit. Dahil yan ma. Dahil ka ma-shower pag tayo nagdamit. Magdamit dahil ka. Grabe Sir Alvin Pagkadal na yan Sir Alvin naghihintay ng shower. Galit na kay Papa niya at inaayos. Papa shower! Papa shower! Ganda grabe shower. Alam mo na i-operate yan. Si Cedric Sir Alvin Pag mabukas,
Diyan lang sa window. Paano gamitin yung ano, yung tawag yung telephone? May telephone yan eh. Iikot na lang. Oh, yan. May mga sign man baga. Oh, sige. Oh, gamitin mo yung telephone. Kung ano yan, rapid na naman! Andyan yan, tignan mo. Oh. Ay, ito ba si Alvin? Oh, ayan na, telephone, mawawala ka. Ayan kayo. Oh, yan, para, oh. Good. Wow, grabe, ang ganda, parang nasa swimming pool lang si Kylie, oh. Oh. Maganda po yung tubig nila dito mga kalingap, malinaw na, tsaka wala pong amoy yung tubig nila doon sa balon. Iyo, Tsaka malakas yung, dito, ano, bukal. meron din siya dito si Alvin. Oh, tatlo na pala siya. Ah, yan. Sipot si Kylie. Okay po, oh. Enjoy si yung bata sa ano. Sunod na naman daw si Kalbo. Grabe, mga shower ka mo. Kalbo, dali na! Uy, mamira, mga shower daw si Kalbo. Saga pag nag-isula. Bukas, grabe. Grabe, ako si Alvin ang paa. Sunod-sunod na, oh. Oh, enjoy po si shower Kylie, kami. oh. Meron na din. Ay, maayo pa yung si Alvin. Ate. Shower na! Ito na. Katakuha ho, mga kalingap. Nagmahal si Alvin, oh. Nagkuskus ka. Grabe, salamat tayo kay na Mamaya ako naman ma-shower, ha? first time mo makapag-shower sa ano. Kasi ito sa bahay, sa amin. Oo. Shower din ako. Salamat, Sir Alvin. Magbago ka para mabidyo ka ni Sir Alvin. Salamat talaga na yung mga sinang. Maraming salamat po. Ang ilaw pati Sir Alvin na iba-iba. Oh. Wow, ganda kayo din. Mag-presko pati Sir Alvin. Masarap magligo. Uy, Ang ganda ng tubig niya talaga. Ay, si Cedric. Bato. Malakas yung tubig. Malaki. Malakas po. Kasi yung ano. May naga. Mataas kasi yung ano natin. Schedule Oh, sipag ano? Kala, si ate mo yung naghugas. Ano kung schedule sa... na Sir Alvin. Ako lang Oo, nauna. kung sa pati ang pakiramdam. Masabi. Uy, bro. Grabe. Dahil kaya si Puti. Ang ganda po, Sir Alvin. Oh, madali na ang paghuhugas. Salamat kay Ninang. Ninang, salamat po Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Si Kylie Sir Alvin ayaw magpaawat. Nandun lang siya sa Hindi ano. papa. Hindi pa daw. Gaganon da. Mahal tayo mo ka ganon. Tanaguga si Puti. Yan, dyan mo na uula. Wow. Ganito pala si Sir Alvin. Oh, malakas ito. Pwede rin parang kami. Oo. Umahalaw. Lahat na lang gusto. Testingon. Oh. Alam na. Wow. Tuwa siya sa tubig. Sir Alvin, mahilig ini sa tubig. Oh. Salamat ka kay Sir Alvin. Salamat. Dali na. Ha? Ang galing. Ano na, sayad na. Salamat po, Ninong. Hindi na Dali siya... Ninong, salamat po. Grabe, umang na Sir Alvin. Salamat po talaga, Ninong at Ninang. Grabe. Dahil kaya talaga. Oo. Salamat po. Masipag ka. Galing kay Ma'am Claire. 2,000. Maraming Ay, po, basta. Ma'am Claire. Maraming salamat po, Oo. Ma'am Claire. Grabe. Maraming salamat po Para sa talaga. kanyang monthly yan. Laging walang palya. Grabe. More blessing po sa buhay mo, Ma'am Claire. Talagang malaking tulong po ito sa amin mga magkakapatid, Sir Alvin. Sa gastusin din, Sir Alvin. Malaking tulong ito. Hindi man tayo financially stable, pero ang Panginoon ay laging nagpo-provide sa mga pangangailangan ko, Sir Alvin. Ang stable tayo kay Lord. Yes, amen. Dahil kay Lord. Grabe, opo, Sir Alvin. Di man, financially stable, pero ang pangangailangan ka, Sir Alvin, na kay Lord. Pinoprovide ng Panginoon. Tama. Totoo yan. Maraming salamat po, Ma'am Claire, sa blessing. Ayan si... Ayan po, pinailaw na po ang chandelier. Minsan lang po nila yung pailawin, pero pag andito ka lang, Sir Alvin. pinapailaw po nila at
napakaganda po sa viewers natin. Maraming salamat po, Ninong at Nina. Ang ganda ng kulay, lalo kang naging ano dyan. Opo. Namumutla ka dyan, Sir Alvin Cardinal. Namumutla. Layamanina talaga ito, mga kalinga. Opo, tsaka may gripo. Nasa isang CR din, Sir Alvin, okay na doon. Meron din doon. Maraming salamat po, Ninong at Ninang, talagang. Grabe yung taos-puso po kami nagpapasalamat. Grabe ang blessing, Sir Alvin. Tsaka hindi na kami mahirapan maglabas, Sir Alvin. May gripo daw. Ay, ginagawa kita mo na, Sir Alvin. Malakas. Malakas ang tubig nyo. Tsaka, na, Sir Alvin, nagre-religo na. Grabe, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Ninong at Ninang, blessing, Ma'am Claire, maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa amin. Malakas po yung tubig nila kasi mataas po yung pinaglagyan ng tangke. Opo, Sir Alvin. So ito mga kalingap, mataas po yan kaya malakas yung tubig nila na bumabagsak sa bahay nila. Salamat po kay Kuya rin Ate Lani, sila po yung nag-aalalay sa mag-asawang ito sa kanilang inaanak. Ay, grabe. Maraming salamat po talaga. Hindi matigilan. Ayos ka lang dyan, Salvo? Ha? Sarap, Sir Alvin, nagligo. Ano? Oo. Mamaya ikaw naman? Pipil mo? Pipil mo na yan. Sir Alvin, oo. Oo. Pasalamat na Sir Alvin si Puti. Kay Ma'am Claire. Mga kalingap si Puti. Ninong, At lalong sisipagin ka na maghugas niyan. Yari po, Sir Alvin. Maraming salamat po, Ma'am Claire, sa pagpadara po ng 2,000. Maraming salamat din po kay Kuya Rene po, tas kay Ate Lani po. Bilo na po ako mahugas, may Buelo na. Buelo na. Wilo na. May pagwilo dahil Ang ganda na, lalo ng mas yung nyo dito, enjoy. Mas lalo kayo may enjoy sa bahay. Kaya, Kasi andyan yung tubig. Opo, Importante yan po mga kalingap sa bahay, yung tubig. iyo po talaga, Sir Alvin. Totoo po. Lalo na, Sir Alvin, sa CR, hindi ka makakalinis ng iyong maayos na linis baga kasi tubo lang sa tubig. Ngayon, bilo na talaga, Sir Alvin. Tsaka, dahil mo na kailangan magtipid. Sa kuryente lang ikaw. Oo nga, yung pagpupuno ng tangi, pinapatay mo. Pinapatay mo. Sir Alvin, si Cedric man, gusto man, laging nakasaksak pag wala man siya. Pero ano man yun, kusa yung nagsasara pag puno yung tangke kasi meron siyang tawag doon, pump controller. Opo, pag puno na siya, Sir Alvin, nasarado tulo siya. Namamatay na lang po sa inyong digmatic, Sir Alvin. Kaya hindi ka, Sir Alvin, magkatulog ka, yung tubig masasayang hindi kasi magat na, Sir Alvin, talagang nakusa na lang napatay. High-tech. Maraming salamat talaga. Galing. Grabe, Sir Alvin, salamat sa Panginoon. Hindi na kami mahirapan. Grabe, Sir Alvin. Tsaka ka na din, nagbumibilog ka na din. Parang, Opo, Sir parang Alvin. hiyang kayo dito. Si Cedric, din si Cedric? Iyo, Sir Alvin. Tsaka relax na, Sir Alvin, kasi wala ka na po masyadong iisipin paggagabi. Relax na, kakatulog Kasi ka nung naman. dun sa bahay, May dun sa ahas. dati yung bahay, alala nyo dun, yung magnanakaw, yung ahas, Sir Alvin, halos buwan-buwan tsaka kami. yung ulan. Oo, iyo, Sir Alvin, naturo. Pag Pag may nag-ulan, ulan- sipot na sa kalutan. Ngayon, Sir Alvin, Kunting, relax. kumbaga, nakapag-taste kayo ng kaunting hirap, ngayon naman ay kaginhawaan na Opo, naman. talaga, grabe. In 5 years. Ngayon, Sir Alvin, kami ni Cedric, 5 years na kami ngayon. Ngayon, Congrats pitsa pala. 8. Congrats. Grabe, 5 years. Maganda na Parang Sir yung Alvin. yung 5 years na yung nagkakilala kayo. Opo, Sir Alvin, naging kami na yung September Nagsama, 8. kumbaga nagsama. September 8, 2020. Tapos hanggang ngayon, September 8 mo yan, 2025. Nasaan na yung yung Nandun, Sir wedding Alvin. ring mo? Sa wedding ring man, Sir Alvin. Na kami 2 years. Tapos, ang pagsasama yung juwa-juwa, 3 years. 5 years na kami, Sir Alvin. Grabe, Congrats, Sir lang, Alvin? tuloy lang, ang pagkakaroon ng asawa ay hindi puro sweet yan. Yes. May Oo, gera-gera Sir din Alvin. yan. Oo, Pero ang importante, may pag-unawa, nasa Opo, Lord Sir kayo. Alvin. Tsaka,
Ang Ayos ganda man. talaga, Sir Alvin, kapag nasa Panginoon ka, hindi yung lagi kayong magsisigawan, nakakapag-usap kayong mahinalan. Lalo na, Sir Alvin, lalo na ngayon kasi maganda may privacy na nausap kayo sa kwarto. Itong Doon. sain, ano. Makikirinig ng kapitbahay. Oo, Sir Pero Alvin. maganda dito kasi hindi masyadong dikit yung Opo, kapitbahay. walang mga bahay dito, Sir Alvin. Oo. Paano mag-ayos po. Kasi malalayo ang mga bahay. Grabe yung bahay ni this guy talaga. Nang bakod, Sir Alvin, ka Mm. malay mo magtubo, masarap pati yun. Oo, ano. Yung sagingan nyo, may lupain pa kayo dun sa taas eh. Sir Alvin, sabi ko kay Cedric, bibisitahin niya sa oras. Malayo-layo din ito, Sir Alvin, ay gawin din ato pag nilalakad din siya. Grabe, salamat po Ninong at Ninang, may lupa pa doon sa kasa. Grabe, ano Sir Alvin? Talagang grabe blessing, talaga. blessing talaga. Grabe ang biyaya ng Oo. Panginoon. Salamat talaga sa Lord, sa blessing, sa hindi natin lubos akalain. Ano Sir Alvin, lalo na kami talagang grabe. Yun nga Sir Alvin, nagpatotoo ako doon, nag-testimony ako sa Mercedes. Nag-iiyakan ang mga tao na aawa na sa akin. Tapos itong kilala yung nagang attend ako, Oo. Sir Alvin, mga kababaihan, mga ano ito, mga kababae na kita-kita kami mga buong church ng Mercedes. May kilala po sa akin, ayaw lang magsalita. Oo. Yung nagpatotoo, nag-testimony ako doon. Oo. Ay, sabi na, iyan, sinabablog ni Kalingap Alvin. Oo. Nadami palang kilala ako, Sir Oo, Alvin. doon sa... Yan po, may gripo sila dyan sa labas mga kalinga para... Ah! Yan. Para pag... May, Parang pag naglabas sila, iyo po, taas madali kaya lang. Sir Alvin, may washing, may saksakan dyan. O, di, relax ano po, Sir Alvin. Tapos, ano lang garo, Sir Alvin, siya maggawa itong agihan tubig. May ano ito, Sir Alvin, o sabi man ni Kuya Johnny, may ano ng tubig. yung tubo baga na diretso sa labas. Yung mga kalingap, may pamerienda sa disgay. Ayun, Yayaman sinapay yun. na po, Sir Alvin. Kape lang sana. Dahil po, palaman ka, Sir Alvin. Oh, ay, Cedric, tara, kape tayo. At nagtrabaho ito si Cedric. Planta ka. Overtime ito. Grabe, Cedric, masipag po. Salamat. Thank you. At may pamerienda. At Maraming salamat sa iyo, Oo. Sir Alvin. Grabe talaga, ano? oo. Ay, si pag nito eh. Opo, Sir Wa, Alvin. yung pag-ayos namin ng isang araw lang. Oo. Salamat kila Ninang Rene at Ninang Sir Alvin kasi meron na kaming tubig. Hindi na kami maghihirap kasi pag naglalabas siya, ako din naganghila ng tubig yan, Sir Alvin. Kumbaga ikaw din ang nakakabala. Ngayon, hindi na, makakalabay na siya ng mag-isa. Oo. Kasi ikaw naman makakapagtrabaho na. Bilyo na. Siya mapihit na lang. Alangan, tutulungan ko pa siya, mapihit na lang siya. Salamat po, Ninong at Ninang. Dahil sa'yo din, Sir Alvin, na-vlog mo kami talagang sobrang taos-puso po kami nagpapasalamat. Grabe ang blessing, ang bahay. Talaga, grabe. Maraming salamat po kay Ma'am Claire. Maraming salamat po, Ma'am Claire, sa allowance ni Puti kada month. Talagang grabe. Malaking tulong po ito sa amin. Maraming salamat po sa pagtiwala sa kay Puti. Maraming salamat po talaga, Ma'am Claire. Sir Alvin, maraming salamat po, Sir Alvin. Dahil sa'yo, Sir Alvin, nangyari ito dahil sa iyo, kaya grabe, maraming salamat po talaga, Sir Alvin. Mag-shower ka man, Sir Alvin, Yan. ha? Sige, salamat. God bless sa inyo. More power. Salamat po, More Ninong blessings. at Nina. Salamat Ayan. po si Ninong Robin. Salamat kay Ninong Oo. Robin. Nawa ay tuloy-tuloy na ang Pagbabago. ni Ninong. Kasi, At God bless sa inyo ulit. More power, more blessing. amen.